Mabot lang ano? Na bit sak. Itaas-taas mga pap. Dito na kami sa taas ni Kuya Arnel. Kabit kami ng forma. Set up muna natin yung camera kasi dyan tayo kumikita. Alright. Amo? Dito na pa ako. Dito na pa ako. Tara pa ko. Sadi ka lugod po. Dito na pa kuhan sa Porodi ah. Jadi ipaku mo sa saan. Pag napakuan mo, itaas ko. Hindi sa doon. Amo na yan. Sunod tayo siya. Hindi pagsabot mo ito. Karang mo ako sa Diporo. Tadi kaya ako kapos ito. Ito ang saan. Biro. Yak mo. Bili. Sige. Sub ka dyan, Toy. Baka mabitawan to. Ano tayo? Pantay tayo sa kawin na tayo? Di, pikitingin nga. Oh. Buba. Oh. Buba. Oh. Umkan ko. Ay, kasi ko buba. Inangat mo kayo. Sa taas. Ha? Oh. Sige, kakipa. Usog tayo dyan, ha? Baka mabitawan Sige, to. ako muna. Tayo sa pako. Nagkapa ako mga. Hindi naman tagatong dumutulog. Pako mo. Sige.
Kayo dyan. Napito ako ng materyo. Ano? Hindi pa ako. Kamu gusto mo siya. Ano? Di man, piling naman. Ha? Di pa kalan. Saan yan? Dito yan ko di. Ha? Sabagay, kaya nakawid din ito. Ha? Nakawid din ito. Sito masalay ka di pa ako ko gadi. Buhis buhay. Bahala na. Makan mo na lang, labas. Ito. Ay, lumayan. Ha? Ito pa may ito sa alam. Ito na din. Ay, sabi ko. Ay! Thanks God. Wala, ikot tayo pa doon, sir. Oo. Pero papako mo. Dadalawa na di ba ako? Tay. Tay. Nakiabot mo na ako. Oh, init.
Ay, naulog pa. Pako. Dara pa ako. Pausad. Naulog po. Mana sana dito mo? Wala din ang usad. Dirong naman dito. Baka gabot na kadusod. Papa lang dito. Sudah rosado. Dali lang yan. Oo. Okay na. Nagdoran to sa depan dito rin. Luwas. Baba. Malipit yung init. Baba muna kami. Ayun, baba muna kami. Grabe yung init, oh. Higup ng hangin. Kaya rin, baba ka. Malipit yung init. Mas balik naman kami mamaya. Yung isa naman, yung kinabit na namin. Sikit yung mata ng ano, pawis. Grabe. Ano pala, tatanggalin lang na pala natin. Puto, pagbaba, lumilim. Walang tako yung ganong ginawa natin sa Mayroon. mayroon pero tanggal. Tanggal. Dito muna kasi nakapagod. Ano, sasalin mo sa baba kung patay na. Great. Dali. Makakabaw na. Okay. Baka lang ng mapa para matibay
mo din Jadi kaya, Kuha mo na yan. Ipako mo ano sa kawon. kapten. Sige, nakakatan ko. Ito na, kapito na, pantayan, tas pumasok. Dito pakuan sa Ababa. sige na. Kuha sa ito sa kawoy. Amo. Ayun na ko muna yan. Puno mo isa. Balik na ta. Amo. Wala ko nakadi. Agad na. Yan muna, dugtog. Amo. Amo. Hindi naman yung baba. Huwag lang ko pagkawala. Kita palsito.
Hoy! Salamat kay Kuya Bong. Naging videographer natin. Salamat, amoy! Sa martilyo. Ano ko sa Martilyo? Damon Sadi! Ay! Dito na yung nakabit namin ni Kuya Arnel. Dalawa. Tapos papatungan pa to ng dito. Kasi labas pa yung biga. Medyo delikado siya. Medyo delikado kasi pag nagkamali ng apak, alam mo na, dito pupulutin, no? Diyan pupulutin. Baba ko. Kasi Kuya Bungay tinubos na sa bistayan. Malupit. Pero may nakakapit. Basta aragan. Manawag ka palitada. O kaya napangakuan. Pwede talaga. Pag bistay na nga yan, ay nga doy. Nanganod nga yaton pag kulitan nga. Pwede talaga. Monetize ka sa akin. Serbol nga nga. Ha? Hinap natin yung bukuha yan ha. Ha? Hinap natin yung bukuha. Ano nga yun? Yung bonus. Ka Bonus. na dyan. Ha? May kukat ka na. Oo, sito ba ka? Ay, wielding muna natin ito. Para... Pero dapat na, saka. Dapat na gawin din yan. Buti pa sila, masaya. Sana all. Dahil huwag ka munang umuwi.
nasagad. Martilyo mo. Ito na sabi ko naman. Nakapagdaan mo siya ng martilyo na kuha mo. Yan, tadi. Napupuro. Ilang mga ano ka doon? Ito, buturis, butas. Ay! Kailangan Adi, bawal na Adi. Yan, dalawang patasa ko kaya. Patungin ka pa ababa ito. Pero pa ko na. Pantaloy mo na lang. Di ko nasasagad. Nasagad mo katuan. Kusinsil raw kaya. Oh!
tamad na yung martilyo, Tol. Oo. Lag-lag eh. Ano yun? Pero mo... Dalo atin yun. Makalimutan ko lang ito. Martilyo natin. Nag-lag ko. Ayun ang naulog. Nandyan? Ay! Oh! Hirap. Mahirap. Oh, Kuya Bong, tumulong mo. So dito, nahawakan ko dito sa kanto. Baka malaglag. Kaya mga Janel, naknalam mo yung sa bakal. Sa puti. Pati dito. Pako! Steel cards. University of the upod mo tayo. Pumoro yung ababa ito format. Ito kawin ito tak. Nagadi. Ah. Ito na nga mo. Sige ba ito siya kasali puro. Adi kawin di ah. Pero si kuha mo. Di adi kawin. Aring kaw. Ito kawin sa iraro. Sakto. Ah. Sakto. Buko man ababaro ka di. Kaya nga sa naas. Di siya nakawin adi ang. Adi. Adi ah. Kaya nga si Kadi pinatong ka. Oo. Matay. Pareho. Ayan, nakakuha na gini. Pasok kayo dyan. Baka malaglag ko itong martilyo. Oy! Tigwidang, itigin mo. Makagyan ka ni martilyo. Sige. Ano baga? Ay, wala man kayo. Nabit nga. Bayda. Kaya mo. Kailangan mo. Bako diyo. Ha? Bako. Nabit nga, ano? Nabit. Sak. Itaas-taas mga pap. Ano? Wala lang pa ako. Saan pa? Hindi kayo araw tadi ko yung dito. Malihaw na lang play. Higa. Baka umapa yan eh. Ano pala? Ay, tinaasan. Oo. Narito pa ako. Ha? Pa. Ano kaya, Bong? Sa dua. Maba. Oo. Makapakuan mo anong sa likod mo. Ah. Sa alam rin ano.
Ha? Siguro di alam na rin. Dapat ba ito puro? Ayun. Masakan to. Abot mo? Sorry, Arnil. Pare. Guran. Ano ka sa diyan? Dito. Tadi kita bomba. Magalan. Damang gadi po, ubutang ko sa salip, dapat? Dapat pang salip. Sabit mo yun, Udma. Man. Kita ka. Ha? Putal pa ka. Mana ano? Hadir sa Alam mo rin. Ito na yun. Ito na yun. Amo na. Malingawan mo di ko amo. Muna di ano? Muna angat ano? Muna di. Ayan, mag-iinit Ha? din, Jen. Ayun, tapos na. Hirap. Nakakatakot. Taas eh. Mataas. Ito, second floor. Halos pag dito ko na nakapak. Parang third floor na. Pag magkamali talaga, patay. Ganun kahirap. Pero okay lang. Tiyaga-tiyaga lang. Para sa ating pamilya. Ito yung buhay natin eh. At yun siyempre, muli maraming salamat sa lahat ng mga viewers ni Paring Jason TV at ng buong Team Paway. Mga viewers namin, maraming salamat. Yun, mga viewers ni Kuya Noli Vlog, maraming salamat sa inyo. At sana yun po, huwag kayong magsawang manood sa aming mga vlog, sa aming lahat, mga team, sa aming team. Sana patuloy nyo suportahan kami. Sa mga sponsor po, maraming salamat po sa inyo. At yun, ingat po kayo palagi sa mga work nyo. At kung saan man tayo naroon, ingat po tayo palagi. Sana, yun, buong pamilya nyo, sana ingatan tayo lagi ng ating Panginoon. Yun, grabing init. At sana, pili lang tayo na, yun, laging malayo tayo sa disgrasya. Lalo kami dito na yung trabaho namin ay minsan nasa taas, minsan nasa baba. Parang ano, parang bios. Parang bios niya. Minsan mataas, minsan mababa. Ba't napunta ron? At yun muli, maraming salamat. Yun. At hanggang dito lang vlog na to. And bye bye.